Hello, I'm back! This time naman po, ang aking i-share ay para sa mga Pilipino na interesadong makakuha ng driver's license certificate na isa sa mahalagang dokumento na kailangan upang makahingi ng permiso sa otoridad ng Korea na gamitin ang inyong hawak na lisensyang Pilipino. Tatlo lamang ang hakbang na kailangan para dito. Una, mag-apply ng driver's license certificate sa LTO o Land Transportation Office sa Pilipinas. Dahil nandito kayo sa Korea, maaaring kumuha ng representante na mag-a-apply para sa inyo. Kailangan lamang na magpadala kayo ng SPA o yung Special Power of Attorney na magbibigay pahintulot sa inyong representante na kumatawan sa inyo sa pag-apply ng driver's license certificate. Makakagawa naman ng SPA sa ating embahada dito sa Korea. Tandaan din na kailangan muna magpa-schedule bago pumunta, na madali lamang gawin sa pamamagitan ng kanilang Facebook account. I-click lamang ang Book Now at piliin ang Notarials upang makapili ng oras ng pagbisita. Kung matagumpay itong nagawa, makikita ninyo ang kumpirmasyon. Makukuha ang SPA matapos ang 3 araw. Maaari na itong ipadala sa inyong representante sa Pilipinas kasama ang inyong lisensya na kailangan sa aplikasyon ng certificate. Hahanapan din ng ID ang inyong representante. Hindi kailangan ng schedule sa pagkuha ng certificate at makukuha din ito matapos ang 4 na oras ng pagproseso nito. Makakabuti na agahan na din ang pagpunta. Para naman sa ikalawang hakbang, matapos makuha ang certificate mula sa LTO, kailangan naman na dalhin ito sa Department of Foreign Affairs Office para sa authentication o apostille. Maaaring pumunta sa malapit na DFA office sa inyong lugar. Kailangan na mag-email para magpa-schedule. Tingnan ang email address para sa iba't ibang lugar ng opisina. Ang mga sumusunod na impormasyon ang kailangan na ilagay sa email. Ang DFA office ay sasagot ng kumpirmasyon ng inyong pagpapa-schedule. Ang huling hakbang ay magagawa na mismo ng may-ari ng lisensya dito sa Korea. Ang natanggap na apostille o authenticated na driver's license certificate ay kailangan uli ng sertifikasyon mula sa ating embahada dito sa Korea. Katulad sa SPA, kailangan magpa-schedule bago bumisita. Ang sertifikasyon ay nagkakahalaga ng 33,550 Korean won at makukuha matapos ang 3 araw. Mag-apply sa delivery service ng embahada upang hintayin na lang itong maihatid sa inyong lugar. Ayan, maaari na siyang gamitin kasama ng ibang dokumento na kailangan para mag-request ng Koreanong lisensya. Thanks for watching! Huwag kalimutan na mag-subscribe para updated sa mga susunod na vlog.